Hello mga momshies! Ang unang gagawin po natin is babalatan natin yung hotdog. Tatanggalin lang natin yung plastic na nakabalot dito. Ihanda ang gunting. Sisimulan natin cut yung hotdog. Optional po ito mga momshies. Depende po sa gusto nyo. Pwede yung whole hotdog. Sa akin mo po kasi yung mga anak ko is baby pa. And I think this is much better yung small hotdog for them. Prepare lang tayo ng barbecue steak. I think 16 pieces yung kakailangan natin. Ayan. Tutusok lang po natin and make sure hindi nakalabas yung parang pointed area ng stick. Ayan, almost done po. At set aside po natin ito while gagawa tayo ng butter. I'm using Baker's Delight pancake mix. Actually, you can use any kind of brand pa ng pancake mix. Kung ano lang po yung available sa area nyo, pwede na po. All we need is 1 3/4 cup ng pancake mix natin. Tapos naman po ay add natin yung water. 1.5 cup water yung gagamitin. While slowly pouring po, slowly mixing din po tayo ng ating butter. Hanggang sa ma-achieve natin yung perfect consistency. Yan, it's ready! Transfer po natin yung butter sa isang glass. Make sure po na hindi puno yung basa natin ng butter. Isawsaw lang yung hotdog sa butter. Ayan, 2 times. And then, ready to fry. In frying, low fire lang po tayo kasi napakadaling maluto ng ating butter. Yum yum, it's ready. Tikiman time. Wow, alam niyo mga momshi, masarap na siya. Masarap na siya kahit walang sauce. Nakaka-addict yung lasa niya in fairness ha.